Lagay. Konti yan. Magsahin muna kami. Ha? Yan isang balot? Ha? Ito na yan? Wala tayo kain sana? Magsahin muna kami dito. Malamig. Malamig ang hangin dito. Laki mga puno. Natin. Ha? Wala. Ay, sardinas sa anak, kantin. Sardinas. Sardinas lang muna ulamin namin ngayon. Tayo ng gulong. So kailangan bawat hinto chine-check natin yung gulong natin. Yung mamaya, flat na pala. Hey guys, takbo tayo ng takbo. Masisira yung gulong natin pag running flat. So kailangan talaga every stop nakalog natin yan. Sarap ng hangin dito. Parang makakatulog yata ako dito So oras ngayon mag-aalas 11 na ng tanghali. Sayang muna si yung hinanti kong wagon. Yung pahinanti kong wagon. So sino na magpapauwag yan? Okay maniwala. Sabi lang yun. Matigas ng puno Ayan kita yung galaw ng mga dahon. So mga 2 hours pa bago kami makarating dun sa pili. Magsayang lang muna kami.
Muna ako.
Uy, wasak. Bakit pero di galing? Wasak yung ano, sa kami na Philippine Airlines.
pagod, natigil na naman. Ano na yung nangyari? Yan.